like, bye. Wala na ako nag-appeal kay sa vlog kay Mark. Dili siya nindot sa content kay grabe, dili ko katingog sa girl kay like grabe siya kay akong paghanga sa iya. So napa ko sa dumagete until nakita na ako siya din karon mo to din like pagabot ako sa balay kay Mark. Nahiya siya ba if like ganahan ka sa bahay kay tomorrow. Sandal mo sana ulo mo sa una, katawan mo ay aking kukumutan, mga problema. So what's up Butuan? Very excited kay ko for today kay magkita mig balik. Ambot lang ba, di ba maghimo-himo ko si vlogs pero ba this girl murag siya na gid ba? She's the one na jud. She's the one na jud ba? Ambot like ano ba tong feeling nga kanang di ko yung chick boy pero like nakamanahan mga girls lain ana pero if siya na ba kayo di na ko na nagdaay na girls actually nagdamgo ko niya last night. Dapat ba siya i-share? Kaya di ba if imo siyang i-share kaya di na siya mahitabo. Di ko main mga superstitious beliefs ba pero puto gadamgo niya like ikaduha kamata ko kadlawon and then tulog kog balik tapos pagbalik na kog mata go daw natulog ko din gadamgo ko niya and then nakamata ko tapos nakabalik og tulog tapos gadamgo na pud ko niya so, like indot kaya akong morning. Ingon din ko niya, good morning beautiful. Dungan mig breakfast unta niya kay busy man siya sa work. Kailangan ko mag-adjust. So yeah, mag-lunch na lang me. Boom! And we are ready na guys! Ako pa siyang ipangota na if asa may makita ni Katrina. Yee! Go! 5, 4, 3, 2, 1, boom! Wow! On the way na ta guys. On the way na tatara i-meet si Kat. Excited ko sa nga tanan. Laputi kaya akong ipon regalahan ko. The reason po na like ganahan kong Kat Kimrag destined me na kaming duha kay awa ha taga Mindanao ko. Siya taga Mindanao po. Big deal na kayo ba eh. Sa kadagang countries ba eh. Ganun parehas mi og country. Taga Pilipinas siya. Pilipinas po ko. Taga Mindanao pag yun. 12 seconds later. Bye! Good luck sa date, bro. Hey! On the way na ta. So let's go. Okay. So guys, nana siya guys. Sandal mo sana ang ulo mo sa una, katawan mo ay aking kukumutan. Vlog ko. Scott. Shy siya. Walawad siya. Nakapolo dyan ko karon. Iya dyan kong napapolo. Funny kaya akong kauban karon. Kaya walay tingog. Wala dapat siya. Wala siya yung voice. Pagaw ka siya sa ngatanan. Wala siya yung tingog. Pero minsan kahinig akong madungog. Isiyara dyan nga voice. I need you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to walk. Even though like namin siguro sa crowded na place, like daghan kayong tao, saba kayo. Pero kinsa gid imong ganahan paminawon, wala siya na yung madungog. And I was dying inside to hold you. I couldn't believe what I felt for you. And naabot na mo ang Tapa. Tapa de Magallanes. Mura siya na ay rust ba? Pero dili na siya rust ha. Mura siya, basta nindot siya, cute kayo. Pero mas cute na siya. Haranahin kita, saan tayo mapunta? Yung tipong kahit malalang o kaya biglang may breakfast dinner just to give you. Pero dapat careful kay ka nga dapat dili mahagbong diba superstitious beliefs naman ay nana nga if na mahagbong ay maabot so ayo ihagbong ang fart ino kana na maabot lain. Araw kay tamis ng ating buhay. Careful jud kayo ay ay kabalo na ako guys. Haranahin kita, saan tayo mapunta? Yung tipong